ng mga nagbabagang balita. Taas pasahin ng mga tsuper ng jeep dahil sa pagsirit ng mga produktong petrolyo, aprobado na ng LTFRB. Magandang panahon, asahan ngayong linggo ayon sa Pag-asa. Serye ng Kamsur Express at Tikas Kapampangan sa finals ng NBL Pilipinas, tabla na. Imahe ng iba't ibang santo na mula pa sa ibang lugar sa Camarines Sur, tampok sa Via Dolorosa sa Bumbon. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Bukas i-anunsyo na ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung magkano ang aprobadong taas singil sa pamasahe. Wala pang halaga kung magkano, ngunit umaaray na ang mga commuter. Narito ang ulat. Inaprobahan na ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang hirit na taas singil sa pamasahe para sa mga public utility jeepney. Para sa jeepney driver na si Elmer ng Naga City na higit sa 2 dekada nang namamasada, good news man, ngunit tila hindi magiging sapat ang taas pasahe dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Pag talaga yung mga driver, hindi raw naghihirap sila sa mga pagpapasada. Lumayo na rin nakukuha, madali yun yung pamilya. Sobrang taas ka krudo. Kula pa rin. Alos doble ang krudo eh. Doble ang krudo kan taas na gunya na gira. Domino effect ang epekto ng pagtaas sa presyo ng langis. Ihirit ang mga tsuper ng dagdag pasahe kaya kawawa rin ang mga commuter tulad ni Jenny. Imbes na makatipid, dagdag pasanin daw ito sa mga magulang na katulad niya na todo na ang pagtitipid. Inot po, talagang apektado po kaming maray ma'am, lalo na po ining mga estudyante na aral daw pong nagkaklase. Apektado pong maray para sa samuya pong mga magurang. Madagdag po kaming mataong alawan sa mga akimi kasi aramtang mataas. Samantala bukas pa araw ng Martes i-anunsyo ng ahensya kung magkano ang dagdag, ngunit nauna nang inilabas ng LTFRB ang guideline sa taas pasahe sa mga provincial bus na 0.35 centavos kada kilometro. Chris Novelo, CSN. Higit sa 500 trabaho abroad sa mga bansang Saudi, Kuwait, Qatar at iba pa ang alok ng isang recruitment agency sa isinagawang special recruitment activity katuwang ang Kamsur Peso. Narito ang ulat. Sa hirap ng buhay at mahal na gastusin ngayon, isa si Margarita sa mga nagnanais na makahanap ng trabaho sa ibang bansa bilang caregiver. Wala pang karanasan sa ibang bansa si Margarita, ngunit nakapag-alaga naman na umano siya ng pasyente, kaya't determinado siyang mag-apply. Tulad ng bedridden patient, yung stroke patient po. Ito lang po sa Pilipinas. Kaya naman nang makita niya ang alok na trabaho sa ibang bansa ng Kamsur Peso katuwang ng isang international manpower agency, hindi na siya nagdalawang isip at agad na nag-apply. Alok sa special recruitment activity ang nasa higit 570 job vacancies kung saan naghahanap sila ng mga domestic helpers. Ilan sa mga hinahanap nila ay mga skilled workers tulad ng driver, tutor, manicurista at iba pa. Ayon naman sa agency, ang mga kumpanyang ito ay nasa bansang Malaysia, Hong Kong, Qatar at Kuwait, ngunit siguro naman nila ang kaligtasan ng mga aplikante na madidestino sa mga lugar lalo na sa Middle East. Tungkol po sa Middle East, nangyayari ngayon, so wala pa naman pong, hindi naman po ino-hold ng DMW yung pagpa-process. So dito pa lang po malalaman po natin kung talagang mahuhold ang isang aplikante bago makarating sa ibang bansa. And meron din po kaming 2 years monitoring, hindi lang po pagdating nila ron. Samantala, siniguro naman ng Kamsur Peso ang seguridad ng mga aplikante at nang hindi mabiktima ng illegal recruitment. At ang pamahalaang palalawigan na rin umano ang nagsuri kung lehitimo umano ito at dumaan sa regulasyon ng Department of Migrant Workers. We invited local recruitment agencies para po mag-interview sa kanyan, mag-pre-qualify ng mga applicants because there are senior high school na after graduation, mahanap na talaga sila ng trabaho and some of them will not pursue their college degree. So, through Governor Eloy Villafañe's program, nag-conducer kita kaning ginigibotang job fair na kung saan ma-experience nila paano sila makapag-apply ng trabaho. So we invited local companies
And then training centers also, we have CICT para duman man sa mga gusto mag-upskill or reskill para in preparation for their job. Laking pasalamat naman ni Margarita na mayroong ganitong programa ang provincial government ng Camarines Sur, katuwang ang Kamsur Peso kung saan layunin nilang magbigay ng trabaho nang hindi na nag-iisip ng gastos para dito. Ayan po, inot na inot, makakatipid po, siyempre, harani na siya. Hindi ka na magastos ng mga allowance para magdumaan, accommodation. Regine Boy, CSN. Walang namomonitor na sama ng panahon ang pag-asa sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, magpapatuloy ang general to fair weather ngayong linggo. Ngunit ayon sa Weather Bureau, asahan pa rin ang localized thunderstorm sa hapon o sa gabi. Sa Naga City, nakaranas ng pagambon sa gabi nitong weekend. Na-rescue ng mga otoridad sa San Fernando, Camarines Sur ang ilang kabataang nahuli matapos nagnakaw ng electrical wires. Si John Amador sa detalye. Nahuli sa akto ng kapitan at mga tanod ng Barangay del Pilar, San Fernando ang 4 na minor de edad na nagnanakaw ng mga electrical wires sa isang sports complex sa lugar. Alas 7 ng umaga nitong linggo. Ayon sa Barangay Council, ang 3 umano dito taga San Fernando habang ang isa ay mula pa sa Sabang, Naga City. Kaduda-duda umano ang galaw ng natura mga minor de edad. May sarong netizen o sarong concerned citizen na nagpaabot sa ko na may nahiling sinda ng mga kasultirohan o minor de edad pangani na nagigibonin na garo kaduda-duda. Since na kang i-verificar may naka-responde ng tanod saka ibang concerned citizen. Ito pala sa mga minor de edad may piguubakan ng mga kable. Ito bagang kable na itong makantidad, mga bronze, itong mga mayor na ginagamit sa mga mayor na linya, kaniyong mga Kasoreco, Kangapuko, NGCP, mga harap yan. So, ining mga kabling ini, mga poko mas o menos 15 kilos ang dabat. Oo. Naaram sa padagos na mahal baga ang kantidad kaya ni So, immediatamente, nag-responde kami and pig-hold me si mga minor hasta si ginibuming action taken, dinaramig di sa hipatorak ang polisya para sa magkakanigong disposition. So, ining mga minor de edad na ini, imbul to digdi, 4 ini, sarong taga Ispukoy, dito na i-mention sarong taga Ispukoy Sabang, sarong taga Bonifacio, sarong taga Del Pilar, and Buenavista. Talagang preparado, may duwang lagadi, may sarong cutting device, may mga sila gamit, may mga daradarang bag. Itinurnover sa otoridad ang mga kabataan at mga ebidensya sa PNP. Agad namang dinala sa DSWD ang mga minor de edad. Nang dahil sa insidente, magtatalaga umano ang barangay ng tauhan para magbabantay sa lugar. Kasabay ang pakiusap sa mga magulang para maiwasan ang kahalintulad na insidente. Mabantayan talaga. Ang pag-iulay sa mga magulang. Mabantayan ang mga minor de edad. Dawa bakong minor de edad minsan kaya po taman giraray na pagtaga-riparohon sinda. Ang mga kapulisan taday man nagpupundo sa indang obligasyon, yaan man sinda sa usual regular na patrolya. Kaya ba siyempre minsan kaya ba man sa mga tanod ang mga otoridad man sa barangay day man nagpupundo. Kung kaya nga ni araw kayan talagang nakakadakot kami ng mga araw kaning. John Amador, CSN. Naitabla na ng Kamsur Express ang serye kontra sa Tikas Kapampangan sa nagpapatuloy na finals ng NBL Pilipinas Basketball League. Pinangunahan ni Verman magpantay ang away win ng Kamsur Express na kumamada ng 32 points. Muling pinatunayan ng Kamsur Express ang never say die spirit matapos maipasok ni Bang Sablaon ang game winner 3-pointer sa huling 4 na segundo ng laro. Ngunit tila hindi matanggap ng Tikas ang kanilang pagkatalo dahil humingi ito ng paliwanag sa NBL dahil sa ilang call na hindi umano tinawagan ng referee, lalo na ang paghinto ng game clock.
Samantala, gaganapin ang Games 3 and 4 ng final sa home court ng Camsur Express sa Fuerte Camsur Sports Complex ngayong March 20 at 23. Isang bahay ang nasunog sa sunog na sumiklab sa Minalaba, Camarines Sur. Sa Naga City naman, isang kapilya ang totally damaged matapos matupok ng apoy. May ulat si John Amador. Dalawang magkahiwalay na sunog ang naitala ng Bureau of Fire Protection sa Minalabak at sa Naga City. Sa Minalabak, Camarines Sur, isang bahay ang natupok at nadamay pa ang katabing bahay sa isang compound sa Barangay Baliwag Nuevo nitong nagdaang Huwebes. Ayon sa Bureau of Fire Protection Minalabak, totally damaged ang nasunog na bahay na gawa sa light materials. Tinitingnang sanhi ng sunog ang ikinabit na extension wire sa kisame ng nasunog na bahay. Sa Naga City, isang kapilya naman ang nasunog sa Barangay Kararayan. Patuloy man ang kanilang paalala at pagkalat ng impormasyon kontra sunog. Tulungan dapat umano ng Bureau of Fire Protection at komunidad ang pag-iwas sa sunog. Despite yung bombero natin, naging grabe effort nila para sa awareness campaign sa Bureau of Fire sa entire Philippines. Pero yung sunog, araw-araw sa social media nakikita na may sunog. Like dito sa lugar ko, from March 1 to hanggang sa ngayon, 2 sunog na. Siguro sir sa yung mga tao sir, kuminsan sir, alam nila na Fire Prevention Month o yung araw-araw is Fire Prevention Day. Kaya lang sir, parang sa part nila, nakakalimutan nila. From pumpasok sa isang tenga, lumalabas dito. Kaya parang, di ba sir, yung team ng Bureau of Fire is, sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. And gusto sabihin nun sir, yung samahan ng bombero at yung community, dapat isa lang sila. Hindi pwedeng si bombero lang ang gagawa ng paraan para maiwasan yung sunog. Jan Amador, CSN. 3 ang arestado sa matagumpay na magkakahiwalay na buy-bust operation sa Naga City at Cabusao, Camarines Sur nitong weekend. Nagbabalik si John Amador. Dalawang magkasunod at matagumpay na anti-illegal drug operation ang ikinasa ng Naga City Police, kung saan 2 street-level individual ang naaresto at kalaboso. Unang naaresto pasado alas 8 ng gabi nitong Sabado si alias Francis sa Barangay Concepcion Pequeña. Nakuha din sa kanya ang 2 piraso ng hinihinalang marijuana. Pasado alas 9 naman ng gabi ng matiklo sa Barangay Mabolo si alias Tarzan. Nasamsam sa 2 suspect ang tinatayang nasa 20,000 halaga ng shabu. Resulta umano ang operasyon na maigting na pagtutulungan ng pulisya at komunidad na siya na mismo nagsusuplong sa mga sangkot sa illegal na droga. Last Saturday, nagkaroon tayo ng 2 fast-tip buy-bust operation. Yung isa, mga bandang alas 8 ng gabi sa Barangay Concepcion Pequeña, kung saan nahuli dito is isang street-level individual. Aside doon sa nahuli na nabili sa kanya, na-confiscate pa sa kanyang another 9 pieces of suspected shabu. So, ngayon, ang suspect is nasa kustodiya na ng Police Station 2. Sa Cabusao, Camarines Sur, tiklo rin sa Barangay Barceloneta ang 22 taong gulang na dumayo pa mula si Pocot para makipagtransaksyon lang ng droga. Nasamsam sa suspect ang higit sa 2,000 halaga ng shabu. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang naturang mga suspect. Jan Amador, CSN. Sinamantala ng grade 12 students mula sa San Jose National High School ang mini job fair na inorganisa ng Camsur Peso. Opisina nagsagawa rin ng career coaching sa graduating students. Narito ang ulat. Dala ang kanilang resume at lakas ng loob, maagang nagtungo ang grade 12 student na sina Jay at Derek sa kanilang paaralan sa San Jose Pili National High School para sa mini job fair activity ng Camsur Peso katuwang iba't ibang invited partner agencies. Excited sila at determinado na matanggap sa trabahong kanilang nais lalo't gagraduate na sila ngayong darating na Marso. Para kina Jay at Derek at iba pang graduating student mula sa San Jose National High School, malaking bagay ang mga ganitong programa dahil magkakaroon sila ng mas maagang kaalaman sa paghahanap ng trabaho at sa realidad ng may trabaho. Ang mga estudyante ay pipili sa mga local job vacancies na akma sa kanilang mga kurso pagdating sa trabaho. Sa way po na to, parang napapromote po yung advocacy o yung purpose na yun na as student, as senior high school graduate, pwede na kami makipagsabayan sa outside world ng mga jobs. Yeah. Ang layunin ng job fair na to ay bigyan ng opportunity yung mga students
lalo na po yung mga gusto na magtrabaho instead of mag-college. And para naman sa may balak mag-college is, ang goal namin job fair na to is mabigyan ng experience kami po mga students. Maliban sa mini job fair, sumailalim rin ng graduating students sa career coaching na isa sa mga prioridad ng programa ng Provincial Government ng Camarines Sur. Layo nito magbigay ng gabay sa mga kabataan sa kanilang tatahakin pagdating ng kolehiyo maging sa pag-apply ng trabaho. Patuloy naman ang pagsasagawa ng Peso Camsur ng mga mini job fair activities sa panlalawigan ng Camarines Sur bilang bahagi ng pagsisikap na mas mailapit ang mga bata sa mga oportunidad pagkatapos nito mag-graduate. Through Governor Eloy Villafuertes program, nag-conducer kita kaning ginigibot ang job fair na kung saan ma-experience nila paano sila makapag-apply ng trabaho. So we invited local companies and then training centers also. We have CICT para duman sa mga gusto mag-upskill or reskill para in preparation for their job. And another one, sinabay ta din itong career coaching na kung saan bago sila mag-apply, ma-coach ta sila how are they going to land a job, how are they going to pass the interview, ano ba itong preparation na need gibuhon before sila magpa-interview sa itong mga agencies. Samantha Alano, CSN. Hindi nagdalawang isip ang isang off-duty medical responder mula sa LGU Minalabak na saklolohan ang isang lalaking nagwi-withdraw sa Naga City matapos itong atakihin. Ang update, alamin sa ulat ni John Amador. Kahit off-duty, hindi nagdalawang isip ang medical responder ng MDRRMO Minalabak na si Mark na saklolohan ang isang lalaking inatake at nabagok ang ulo habang nagwi-withdraw sa isang bangko sa Naga City tanghali nitong Sabado. Si Mark nagsagawa ng CPR sa biktima na nawalan ng pulso at hininga ng kanyang lapitan matapos ang insidente. Pag-abot mo po sir, si tatay nagtumba bigla. Nasa may arni po sa ATM machine. Pagkailing ko po, sir, bigla niyan ko si tatay pag-abot ko po, sir, big pulsuan ko, big iling ko po sinangos. No pulse, no breathing po siya. Pag iling ko pong mayo na po siyang hinangos, big CPR ko po. Dahil panganit ko, sir, na sarong cycle na CPR, may sense of life naman si tatay. Yes po. Tapos, sir, pag big tip-tap ko po sir si abaga, sir nagbuklat si nag-response po. May nasabi na po siya sir na ko. Matapos ang CPR ay nagkamalay na umano ang biktima. Masarap umano sa pakiramdam ang makatulong at na-revive ang biktima na hinihinalang inatake. Ang kanyang mga katrabaho, proud sa ginawa ni Mark. Sa institution po ito, medyo samuya po, medyo po kami, naugma, na nakapagtautulos din tugon. Sa sarong araw po katong nangangaipong pasyente. Since ako man po, kumpensado man po ako duman sa nagtautulos ng first aid, since po sila mga trained namin. Actually, saro siya sa mga EMS na pig-train kang Edmiro, halos kaya grabe na po kadto ang skill. Sa protocol, ginibo din yan ang nararapat. Since ginibo din yan itong magkaigwa ng immediate na pagtugon duman sa pasyente, then nagkaigo din tuloy siya ng coordination sa CBRMO. Mga araw po kayo sir na insidente, they sabuot ko sir na dalanon sana, mas maray po itong may ginigibutan taba. Dahil po, mayo po sa ko na nagsabi nagduwa-duwa na, mayo. Diretso po si kaisipang magtabang naman sa kitatay. Ang mga ganitong aksyon sa nangangailangan ay bunga umano ng kaalaman at kasanayan, kaya kumpiyansa ang kanilang responder na tumugon sa nangangailangan. John Amador, CSN. Mula pa sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur ang tampok na imahen sa Via Dolorosa sa bayan ng Bombon. Si Jem Garcia sa detalye. Sa nalalapit na Semana Santa, isa sa mga inaabangan ay ang mga imahe na kabilang sa prosesyon ng kaganapan sa buhay ni Jesucristo mula sa pasyon, pagkamatay at kanyang muling pagkabuhay. Kaya naman sa ginawang Via Dolorosa o exhibit na ginawa sa Our Lady of the Holy Rosary Parish sa Bombon ay itinampok rito ang mga paso o imahe na hindi lang sa Bombon maging sa iba pang bayan sa Camarines Sur tulad ng Calabanga, Magaraw, Canaaman at Pili.
Kamareros ang tawag sa mga nangangalaga ng paso o imahen tulad ni Jocelyn. Ayon kay Jocelyn, isa sa mga tagapangalaga ng paso o imahen ng La Soledad, matagal na umanong inaalagaan ng kanilang pamilya at tradisyon na umano nilang isama ito sa exhibit at prosesyon na ginagawa sa kanilang bayan. Unang-una, siyempre, every procession may preparation. Yun. Saka yung Good Friday, yun ang pinaka medyo hindi okay naman yun, nakakapagod. Pero, consider it as kung si Jesus nga nagpakapagod na mamatay pa, tayo pa kaya. So, we have to share. Kumbaga, i-feel din natin yung dinaanan ni Jesus Christ, yung way of the cross, o kasama na yun doon. Saka ako, as a mother, medyo maiintindihan mo yung hirap. Matatanggap mo lahat na hirap, kung ano yung sakit na ano. Kasi ganun pala talaga ang buhay. Isa sa mga residenteng nakasaksi ng nasabing exhibit ay si Helen na tuwang-tuwa dahil kababalik niya lamang umano sa kanilang bayan at mayroon ng ganitong aktibidad. Ganda ang pagkagawa nila, tsaka mas mabuti na yan. Para naman lalong maging magkaisa sa ngalan ng Katolik. Lalong-lalo na mga kabataan dapat ma-expose sila sa ganito. Di bali na lang ang mga ganito sa amin dahil nai-expose na, matagal na. Maganda umano ang aktibidad na ito dahil naipapakita sa mga residente kung gaano kahalaga na malaman lalo na ng kabataan ang ganitong tradisyon. Ayon naman kay Hil Vargas, team leader ng media ministry ng Our Lady of the Holy Rosary Parish Bombon, ang naganap na exhibit ay tampok ang 18 paso mula sa Bombon at 23 paso naman galing sa iba pang lugar. Tampok sa exhibit ang higit sa 40 imahe mula pa sa iba't ibang bayan sa probinsya. This year po, atasan po kami kang Samoyang Parish Priest na mag-organize po kami with the partnership of Camareros po. Kasi last year rin po kami rin po ang nag-organize kang Silenten exhibit which is yan po sa Bombon People Center po that time. And yan po, syempre inot po, prioritize mi mo na si mga paso po niya ang sa Bombon. And after po kang planning may concept po kami ngunya na tagpo by tagpo po. So yan compose po yan kang mga different santos ay mga paso. So yan po si kulang mi po na mga paso, iyo po si tigi-invite mi ng mga from other parishes po. Isa umano ang aktibidad na ito sa paraan upang makapagnilay-nilay ang mga residente sa panahon ng Kwaresma. Nagbibigay rin ito ng paalala kung gaano kahalaga at nang maisabuhay natin ang sakripisyong ginawa ni Hesukristo para sa sanlibutan. Jem Garcia, CSN. Agad na nagpasiklab ang mga kabataang wannabe pop artist sa auditions ng Kamsur Pop. May ulat si Regine Bue. The stage is set nung magtagisan sa galing sa pagkanta at pagsayaw ang mga auditionee. Sa audition ng mga aspiring pop artists ang Kamsur Pop Artists. Ginanap ang audition sa Sulpicio Rocco Memorial High School sa bayan ng Bumbon, Camarines Sur, kung saan all auditionee gave their all. Soft moves man o may pitik sa sayaw, hindi nagpahuli ang mga kabataang nagpakita ng kanilang talento sa pag-asang makakapasok sa susunod na round ng Piling Artist para sa Kamsur Pop. Kabilang sa mga nagpakita ng kanilang husay sa entablado sina Cristel, Chloe at Shimael na nagsample ng kanilang galing sa pagsayaw sa harap ng Ayon sa tatlo, isang malaking oportunidad ang Kamsur Pop upang maipakita ang kanilang talento at matupad ang pangarap na makapagtanghal sa mas malaking entablado sa loob man o sa labas ng bansa. Nag-audition po ako, tapos ako po ma-try, baka po kung sakali, baka po,
pag may opportunity pong nag-aabot, di ko po talaga pinapalagpasan daw. Aram ko pong masakit, makasuko. Tig-try ko po talaga para mas mag-improve po ang skills ko sa pagbaili. If ever po na matakma ko I'll try ito-try ko man po ang best ko. Saka, if ever po na magkaigong chance, why not po? Kasi actually, when I was a kid, fan na po talaga ako ng K-pops, as in super po talaga. Tapos, there was a time na it was my dream talaga. Like, I wanna dance as well on stage and sing. We were very thankful po and grateful since open po ang concerning new opportunities to those people na may skills po in dancing and also singing. And very grateful po since may mga tao na po na pwede na pong mataunan ng chance ulit para po makatry po ng mga arka ng event. Samantala, ayon kay Gabriel Repuesto, cultural performer at staff ng Kamsur Pop, higit sa talento sa pagkanta o pagsayaw, mahalaga rin ang pagiging isang total performer at ang pagkakaroon ng puso at dedikasyon sa sining. Layunin din ng programa na mabigyan ng mas malawak na pagkakataon ng mga lokal na artist mula sa probinsya na makilala at makapagpakitang gilas sa mas malaking entablado. The objective of Kamsur Pop is to develop and showcase the talents of young people in Camarines Sur through singing and dancing, promote youth creativity, and represent the province through modern pop performances similar to K-pop groups. Ang Kamsur Pop ay isang programa ng Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Gov. Enri Villafuerte na naglalayong hubugin at bigyang puwang ang mga natatagong talento ng mga Camarinense. Inaasahan na sa pamamagitan ng programa, mas marami pang local artists ang magkaroon ng pagkakataong makilala, hindi lamang sa rehiyon, kundi pati sa pambansa at international na entablado. Makilala ang Kamsur as a site, location, destination na nagde-develop ng mga talents, no? Singing, dancing, na hopefully one day hindi lang tayo magkaroon ng sikat na national pop group, international. Kung ginagawa sa Korea, sa ibang bansa, wala namang masamang managinip, lalong-lalo na alam natin na napakadaming magagaling sa Bicol na kumanta, magsayaw, at meron rin samayaw at kumanta, isang tao lang yan. So, yan ang pangiturugan natin. So, hopefully in the next 3 years, hindi po madali gumawa niyan, but kung di naman natin umpisahan, hindi mangyayari. Patuloy pa ang audition process para sa Kamsur Pop sa iba't ibang bayan ng probinsya. Hinihikayat ang mga interesadong sumali na maging updated sa mga susunod na anunsyo sa FB page ng Kamsur Pop dahil maaari sa kanilang lugar na isagawa ang susunod na audition. Samantala, ang mapipiling makakasama bilang Kamsur Pop artist ay may pagkakataong mag-uwi ng 100,000 piso na premyo. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.